Save ako ng area. Okay ba? Araw eh? Araw eh? Meron ako barangay Tuntad. Murado. Jangan ni. Kaya mulai screen dyan. May po pwede ng Wala ako pago. nasaraan. Kailangan mo lang dito, makita tumawid pinadala. Ako kasi si Harap sa tao, kakawan. Pwede naman, kaya lang. Kasi bali-bali pistong. Pagka nakasawid ko. Kapon marami. Tan. Baka magit ka ng ano. Yan. Ano yan, taas baba lang dyan. Ako di kaya ilag na lang pagkauman. Hindi ko gagalawin yan. Patas baba lang. Grabe ka na, first match mo. Ha? Mas marami ka pa nga ng ano eh, pag nagla-live eh. Yung sa live ng later, ano lang, nasa 26, 32, kanto lang sa live to. Burarag ni. Kaya ni, wajad kill na. Sa province. 168 na. Say hi sir. Pero talaga-lumin talaga. Ulang palang opening. Masuk pa. Dito ka. Kagaya mo yan. Agad? Wala pa. Ano agad? 231. Itong mga taong to, mga bikers ba yan? Yung mga iba, nasa ano yan, alone ng kapit. Empleyado. Ayaw may initan. Gusto ko silipi sa kape. Maslak. Maslak ka rin. Maslak ka rin. Kanyari in-coach. Pambira yung 4 kilometers nila, laging 50. Hindi naman nira ko mo dyan. Kaya katulad na may salisay, may Santa Fe. 2 oras na lang ba pinati? Santa Fe, may ba siya? Layo nun, sa Little Baguio, Dalton Pass, Cantora. Dalton. Di ba, may Santa Fe mismo. Nandiyan na yung mga siklista ng Santa Fe. Oo, yun nasa Sir RJ, parating na. Nasa Bimali na. Sir RJ, si RJ Jimenez, Bumalik ng pa Bombo atras. Radio Philippines. Bumalik sila. Siya duman sa ka, Bye Lupis. Abay Lupis Oh, dyan sa Bewak. Biwag. Dala mo. Kapun bang. Kumaya si Sir Paul. Niray. Tama ito yung bumbubat. Kumani ratay 10, kaya rin 10. At hindi man sukulan daw eh. Ate, Bombo Radio Yung finish line kante. Ito yung first arrive, di Uban. Ay, walay pong radyo di mas. Tapos kami si Pare. Uban. Mag-ias yung radyo mo pala. Oo, Tira pala. Mamalaki na. Sa RJ Jimenez, ang ating radio, pagkasilan, yan layo na po konti. So po yung minung monitor yung finish. Uy, napisan de Carboy. Bayan dito. Pagkabing Ha? Kaway. Tapos pangaliutan. Dad na yun. May sinapagpil. Hindi na yung barber. Aeroplax. Buhayak ba lang burrito ka? It's okay. Play. Game. Ayan, ikon na. Wala nang 1 kilometro. 3 kilometers, maaari lang dyan sila may... Kung 4 kilometers, kanina pa. Takbo na mga yan. Pinta eh. Tala, mas finish line na. Baka isang kilometers na mga yan eh. Iubos na yung lakas nila eh.
Eh, wala gano. Parang may muna na. Hindi, padaanin mo muna yung mga yan, oh. Diyan na. Di ba? Di ba mag-ibig na record siya? Dito yan, di ba? Kahit tawid mo pag-record ng... Kaya nga, yung tours na baka mga dalingan. Tingnan dito. May kapos. Gusto ba tignan natin? Napoy hassle na natin. Taway hassle na Pagkatawid ng 1, 2, 3, tanggal. Ito naman. Ito lang. kilometers na sa plane. Wala eh. Wala pa upuan doon. Ako kilometer siya. Nandiyan na. Ha? Natikpan niya dito mga buwan. Wala pa. Ilang percent na ako. Ay, kaya pa. Hindi naman ka dumano. Nga lang pag-award yung baka hindi umabot yan. Para kahapon ang babaan ka. Bumabangis yun. Bumabayo ko kasi wala pa. Wala niya alam ng tao. Dalawa lang ako. Big news, big news. Yung 4 kilometer, big news. 5 minutes, tatakbo ng 10 kilometers yan eh. Kaya nila eh. Dito. Oo. Sa live mo. Ay, barbari, wala tawi. May mga bicycle po na isang tumbo po. Santo, amat, parado. Sanatan naman. Sa Pangasin. Para puro country mo to, puro Pangasinan mo mga kaalaman, yung kamo. Gusto ko Pangasinan kasi dati lang sports, original yung sports yung Pangasinan talaga. Kilometers kan na Napune, di ibig sabihin 10 kilometers 4 kilometers 5 minutes na bati kan to kirarap buhay na may nisasalit to different iyo sa tagal nito yung opinion nyo may ligaran sa Saan na pre, para subol. Binsa mo, baka mga bigat tumating eh. Pag nagwangwang na yan. Kasi sarado yung karsada. Kaya nakagano. Nag-iisa ka na lang sa Destilería Lentuaco, Iconnect Pilipinas, Go for Gold, Integrated Waste Management Incorporated, MX, Team Sportswear, the official uniform partner of the Philippines, Prudential Guarantee, the official insurance provider, Union Bank, UPS, Volvo, One Boom Export, Gary, Aquafina, and MAN, our VIP bus provider. Our media partners, photographer, tapos yung ulo. Philippine Daily Inquirer, Mananatay, Radio GMA, Makarkulo yung Tapos naman. Hindi, saka akala niya malapit. Hindi, saka ano doon. Akala niya malayo pa. Pag ganito, pag ganito, bukas yung dalawang matamunan.
9th edition is presented by Panamo, Barber House, and Hyper HD on Signal TV. Our principal sponsors, Youth Limited and NMN Customs Group. Our major sponsors, Advanced Solutions Incorporated, Bike Extreme Singapore, our official neutral brand partner, BPI, CCN, our official jersey and uniform partner, Korean Food, Destilleria Lintuang, Reconnect Pilipinas, Go for Gold, Integrated Waste Management Incorporated, MLEX, Phoenix Sports